the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested. Opo, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Ma'am Michelle Biescas. Diyan po sa CMD Center in Bakakay, Albay. And syempre, hawak niya rin po ang CMD Center in Santo Domingo, Albay. Kaya mga taga-Bakakay, mga taga-Santo Domingo, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi para sa pangangailangan nyo po ng mga CMD products. And syempre, dyan sa area ng Catbalogan, kung maghanap kayo ng saan ba makakabili ng ating amazing product. Ito yung address dyan sa Catbalogan. Hanapin nyo lang yung CMD. Yun sa liyan na talagang natin, CMD. Charlie, Mary, David, CMD office at 5391 second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Diyan naman sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Yan po ang ating mga CMD centers at mamaya yung iba pa po. Oo. And by the way, since tayo napapakinggan sa Camarines Norte, mga taga-Labo, yung mga malalapit dyan, meron kayong free health consultation na gagawin sa Labo, CMD Center in Labo. Kailan? September 14, Saturday po yan. 9 a.m. to 1 p.m. at CMD Center, dyan po sa Labo beside Lisaso Hospital. Also, yan, first come, first serve po ha. Kung may mga latest laboratory result, pakidala na po. And of course, mga taga-Legazpi, yung mga dito nag-avail ng ating free health consultation, may schedule na tayo di September 21, 9 a.m. to 5 p.m. at CMD Center, NAB Wellness Center in Legazpi City. 9 a.m. to 5 p.m. First come, first serve po tayo. Yan muna ang mga schedules natin. At sigurado may mga idadagdag po tayo niyan. Okay? Hello kay Ma'am Elena Tuisa. Ano naman ay? Oo, tried and tested po ang ating mga produkto. Pero, eto, for the meantime gusto ko mag-play isang magandang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Di ba madalas sabihin ko ano man po ang health problem ng tao mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Kaya nga lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, eto muna, pakinggan po natin. So, nandito po kami ngayon sa Indonesia. It's our last day sa aming travel incentive. Nako, ang saya-saya talaga dito at enjoy kami. Super ganda talaga ng experience namin. So, gusto ko nga pagpiestahan itong mga leaders na to, ng mga kasama ko dito sa travel incentive ng Health Code International. Alam ko matitindi ang kanilang mga experience sa paggamit ng ating amazing products. Hindi lang ang HCI, CMD. Siyempre, yung iba pa natin mga produkto magaganda. Kaya, eto, hindi ko sila palalagpasin. Unahin ko muna ang ating HCI stockist sa Kawayan, Isabela City. Tama, city na yun. Kawayan City, Isabela. Si Ma'am Vilma Pambid. Mula nung nandito ako sa Health Code International. Mali yata yung, wait lang ha. Wait lang. Parang, hindi yata. Mali yung aking nascan. Wait lang, madali lang po. Opo. Alam ko yan sa 1, 1, 1, 1. Okay.
Wait lang, 39 pala. 39, 38, 39. Eto, pakinggan natin. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano yung experience nyo sa HCI base na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang FCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally, nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain na after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD 20 drops 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa product natin na HCI CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po personally, as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So, siguro yun, dun ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, itry mo yung CMD kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na ordinary
ordinaryong sa government service na konti po ang sweldo, paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, na NCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD. Malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer nung sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent, matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nag-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasaan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom niyo ba yung CMD? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen ha, nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung
ako makachamba ulit next month. So sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So trinay niya po ulit after second month, sabi niya nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya nakachamba ulit ang product mo. Ay gusto niya ulit mag-avail ng third bottle. Sabi ko, ay ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel po ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagbi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbibenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, Ayun. I-cut lang natin kasi mahaba pa yung kwento. Pero ang importante ay napakinggan natin paano sila natulungan. Grabe. Opo, kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. O mga taga Santo Domingo, Albay, may announcement sa inyo. Si Ma'am Michelle Biescas. Oo, ngayong darating na September 8, Sunday po yan. Magkakaroon kayo ng free health consultation dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. Oo. Hanapin nyo po yung address. Mamaya ay mababanggit yung address, ha? Ano yan, Mitz? 8 o'clock ba? Hanggang 5? Anong oras ba yan? Ma'am Michelle Biescas, yung sa Santo Domingo. Hello kay Ma'am G. Loseriaga. Yan, ang bilis ng oras. Oo. Kaya, Mitz, ulitin mo lang kung anong oras mag-uumpisa. Mga taga Santo Domingo, take advantage kasi mag-open sila dyan sa bagong linilipatan na CMD Center in Santo Domingo. So, free health consultation ay gagawin ngayong darating na September 8. September 8 is Sunday po yan. O, sige, banggitin mo na lang, Mitz, kung anong oras. Oo, ha? Para mabanggit pa natin. Pero eto ngayon, 8 a.m. to 4 p.m. So, ayan, 8 a.m. to 4 p.m. Abangan nyo yung ano yan, kung saan yung address ng bago. Sentro na yan, kaya hindi na kayo mahihirapan. Hanapin yung CMD Center in Santo Domingo, Albay. So, for the meantime muna, ito yung iba natin ng mga CMD Centers and active distributors. Tandaan na, mga taga Santo Domingo, 8 a.m. to 4 p.m. ngayong September 8. Yan. Ito yung iba natin ng mga CMD Centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majal's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon.
Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorto Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si Amdistaki Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, Saji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Britison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Ayan, eto na yung address ng bagong center sa Santo Domingo. Hanapin lang CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Tandaan, free health consultation kayo ngayong September 8, 8 a.m. to 4 p.m. Diyan, okay? First come, first serve po kayo, okay? Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Siyempre, yung aking office sa Legazpi. Hello kay Ma'am Jennifer Marcoso. CMD Stocky Center, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at top, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano,
Bagaw-bawan na rapo-rapo. Sa Das Cable Store, purok 2 itbakma nito. Toy Dahak sa purok 3 itbakma nito. Lourdes Busque, purok 2 Bogtong, rapo-rapo. And of course, asa na yung isang piraso? Wait lang ha. Medyo may nalaglag ba? Oo. Wait lang. Kasi meron pa dapat kadugtong. Asa na nga ba yun? Ba't nawala dito sa aking file? So anyway, yung mga iba, kung hindi ko makuha, ay eto. Josephine Racho, Balina Daraga Albay, Joy de Bulos, Porokwan Kawayan, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkaruhan, Legazpi City, sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. And by the way, sa mga mga taga-Daet, yung mga malalapit dyan, free health consultation kayo sa CMD Center in Daet, 9 a.m. to 3 p.m. po, Monday to Saturday. Opo. Kung may mga latest laboratory result, pakidala po, okay? Yan, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Porok Legazpi City, Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig, CMD Office at second floor, Kamalig Market. Andyan din po si Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay, Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi, Marino Pre, Porok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Rexy Sardenia, Sardenas Store beside LBC Ginubatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center Market Site UWAS, CMD Office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangdi. May CMD Office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Rosana Reyes Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Andyan din po Ma'am Florentina Palacio and Lydia Mayores, Porokto sa Gaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Okay? So, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need distributors. Opo, promise. Malaking market natin, napakalawak ng market. At sa 20 years ng ating company, good news when it comes to our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin sa operasyon, and isa pa, marami na ngayon ordinary people now earning extraordinary income. Madali nyong aralin the business side of Health Code International. Ulitin ko na lang kung may mga gusto mag-text sa akin. Text nyo lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Sir John Arnie Ramirez. Okay, so yan, ubos na ating oras. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.